Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest analysis na araw po ng Webes hanggang Sabado, Hulyo 13 hanggang 15, 2023. Dito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. So, nakalipas na 2 araw ay minimension natin itong si LPA 95W na sinasabi natin na ito po ay tatawid po ng Luzon na yung mga araw na ito. Okay? Actually, sinabi natin Wednesday, Thursday, lalapit po ito. At medyo on the dot naman po ang forecast. At sa mga oras na ito ay nandito na po sa may coastal waters po ng Aurora Province. Okay? At inasahan po itong maglandfall sa may Northern Luzon o tatawid po ng Northern Luzon. At may posibilidad na another vortex o yung tinatawag nating panibagong sentro sa kanluran nito ang magfo-form at yung lumang sentro niya ay hihina at dito na po siya mag-emerge bilang isang lumalakas na LPA. Sa ngayon, nasa 35 to 65% moderate or medium chance na maging bagyo po ito sa loob ng 24 oras. At since kahapon ay grabe pong ulan dito po sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, kasama po Metro Manila, Bicol Region, samantalang Visayas, Mimaropa at kanluran bahagi po ng Mindanao ay more of the habagat na po yung southwest monsoon. Subalit makikita po ninyo na medyo malaki po ang kanyang sirkulasyon, although nandito po yung tinatawag nating southwest monsoon side, kaya medyo mahangin na dito. At mapapansin din niyo ang hangin po ay mas malakas dito sa periphery. Okay, dito sa area na ito. Compared po dito sa may gitna. Kasi po, isa po siyang tinatawag na monsoon depression. Iyan po ang characteristics niya. Yung hangin malapit sa kanyang sentro, yung pinakamababang atmospheric pressure, hindi masyadong malakas. Nasa 15 to 30 kph lamang po. But dito po sa area na ito, along its periphery ay medyo lumalakas. So, yan po ang typical na tinatawag nating monsoon depression as mentioned by the Joint Typhoon Warning Center ng US. Okay? At sa atin naman, pag naging more organized ang kanyang center, ay posible maging tropical depression. So, ang forecast, paglabas po niya dito sa may kanluran po ng Ilocos Region, west of La Union o west of Vigan, baka maging isa na po siyang ganap na bagyo, tropical depression, yung pinakamahinang kategorya o klasifikasyon ng isang tropical cyclone. At alam natin kapag nandito na yun sa west of the Philippines, ang orientation po ng habagat ay eksakto po sa kanluran bahagi po ng Luzon, Mimaropa, Metro Manila, kasama pa Occidental Mindoro, western sections of Luzon, Ilocos Region, Zambales. So, mag-ingat po tayo sa mga possible pong mga pagbabaha dahil po inaasahan po natin itong pabugso-bugsong ulan na may makasama pong mga pagkidlat at pagkulog. So medyo delikado po yan dahil po grabe po ang pwedeng ibigay na ulan dito sa area natin. Ang iba naman po nating kababayan, lalo ng mga farmers, yung mga operators o mga engineers ng mga power plants, mga hydroelectric power plants ay good news po ito sa kanila kasi mapupuno po yung dams. For the past few days na pakinggan ko sa balita, sobra na daw ang baba. Critical level na po ang Angat Dam at iba pang mga dams sa Luzon. So, ito po ay blessing in disguise na dumating po. Actually, inaasahan na po natin ito. For the past 1 month, halos wala absent or nasubject ang habagat. So, nung nagkaroon ng LPA na yon, 2 weeks ago, 1 week ago, sinabi ko na baka July 15 onwards, babalik po ito mga tropical systems. So, nangyari po. And sa mga farmers, mga agricultural areas, good news din ito sa kanila dahil po makakatulong po ito sa kanilang mga crops. Okay? Very important po na may ulan na yun dahil po nag-start na po ang El Nino but yung epekto ng El Nino ay magsisimula pa sa September hanggang early next year.
So, ngayon, nasa post-La Nina tayo, kaya neutral na yun ang climate, ang weather, may maulan pa rin, although may gap eh. So, hindi natin mabablame ang mga atmospheric pressure systems dyan. So, ngayon, nandyan na po. So, posibleng mga 1 to 2 weeks pa itong habagat. Kasi pagkatapos itong si 95W, yung dalawang computer models, American at European model, ay meron pa pong mag-perform dito sa may Palau area. Isang LPA na posible din maging bagyo at susunod po sa talampakan o track ni 95W. So, another rainfall event po yan ang pwede mangyari dito sa Luzon at baka umapaw po ang mga dams na minimension natin. Okay, so magtipid po tayo ng tubig kung mapuno na po yung dams kasi kailangan po natin yan pagdating po ng kasagsagan ng El Nino. Kasi marami sa kanila, akala nila El Nino na daw ito dahil walang ulan, hindi pa po. Nagkataon lang na nagkaroon ng ang focus ng habagat nandun lang sa may Indian Ocean. So, once nagkaroon ng mga tropical low pressure systems dito, yan po, nagsilabasan na rin ang habagat dito sa area natin. Ang Pilipinas kasi nasa secondary flow lang ng habagat. Mga main flow talaga nandun sa India. Kaya for the past, or for the next 6 months, medyo maulan talaga dun sa kanila. May mga grabing floods na nakakanasan nila. Okay, so iyan po ang ating latest GraphSat. So tatawid po ito ng Luzon overnight hanggang bukas ng umaga. So by tomorrow afternoon baka lalabas na po siya, mag-emerge sa may West Philippine Sea at posibleng maging tropical depression. At kapag nasa loob pa po siya ng Philippine Area of Responsibility, tatawagan po siya ng Bagyong Dodong. At yung isa, kung mag-form po siya dito sa may Palau, which is likely Wednesday next week, bibigyan po ng pangalan as Egay. Okay, yan po ang next sa mga local names. Yung international names, hindi ko pa alam kasi hindi siya by year eh. So, malalaman na lang natin kung mga pangalan yan. Anyway, ito po yung fast animation. So, ayan na po siya. Bibigyan ng grabing ulan sa may Eastern Luzon from Cagayan Valley down dito sa may Central Luzon, Metro Manila. Sa Metro Manila ay nagsiuya na po ang mga empleyado at kami na po ang mga ulan dyan. May mga flooding na daw. And then, yun, yung ibang areas naman po ay dala ng habagat dito sa may Western Visayas. Sa zoom in satellite animation, kitang-kita po natin dito ang ano kakapal ang mga kaulapan nitong habagat. So, ito po yung infrared. Yung mga dark red or black red na kaulapan, yan po ang grabing ulan. So, kita po natin dito sa eastern sections po ng Luzon from Cagayan Valley hanggang dito sa Northern Quezon, kasama po Metro Manila, ay patuloy nagkakaroon ba ng mga pabugso-bugsong ulan. Dito sa Bicol, may mga span po tayo ng 3 to 6 hours na halos walang ulan. Then, babalik ang ulan. Guys, sa mga oras na ito, medyo malakas po ang ulan sa labas. Okay? And we expect that to continue for the next 2 days hanggang sa weekend. So, apektado po tayo ng habagat. Ang kanluran bahagi po ng Luzon, so may mga on and off, pabugso-bugsong ulan. Ang hangin pwede umabot ng 30 to 60 kph o baka 40 lang kasi hindi pa masyadong ganun kalakas ang habagat unless maging malakas na bagyo yan. Wala pa pong pinapakita as of this time. But sa forecast models, especially dito tayo sa European model, bukas po ng hapon, yung LPA ay mag-emerge na po dito sa may kanluran bahagi po ng Ilocos region, sa may west coast of Ilocos. And then, posibleng maging tropical depression. And then, yung habagat ay established na. Actually, na yung hapon, nagsimula na rin talaga yung habagat dito sa ating Rion Bicol. Mga kababayan natin sa Kabikulan. Nagsisimula na po ang habagat. Although yung hangin, hindi pa masyado. But nakita niyo yung low clouds, mula na po sa kanluran, galing ang direksyon ng hangin. And then, Sabado ng hapon, nalabas na po ng Philippine Area of Responsibility itong si LPA95W, posibleng as a tropical storm. Patungo po ito sa general direction po ng Hong Kong area. Actually, dito po siya dadaan sa area po ng Leisure Peninsula towards Vietnam. Linggo ng hapon, malapit na po siya sa coastal waters ng Hong Kong. Patuloy pa rin yung habagat sa atin. Okay? And then, meron pa pong nagpupul dito, yung tinatawag nating trough. Dito po yung trough niyan. Yung American model, may mag-form ditong bagyo, but hindi pa po sure yan. Monday afternoon, landfall na po siya sa Malaysia Peninsula, north of Hainan. Itong si 95W,
Yung habagat mag-retreat more to the west, affecting na lang ang kanluran bahagi po ng Zambales, itong kanluran bahagi po ng Palawan, Metro Manila, may mga hangin pa rin at may possible na mga padaan-daan pang ulan. And also dito sa atin sa Kabikulan. But magkakaroon na po ng pagsilip ng haring araw. Martes po ng hapon, yan na po, landfall sa may northern Vietnam, itong si 95W, at yung habagat dito na lamang po sa may Kalayaan Island Group. At ito na po yung binabanggit nating LPA na susunod, okay? Active LPA po siya, malapit sa Palau at Yap. Kung isi-switch natin sa American model, isa na po siyang tropical depression. Ayan po, northwest of Palau. Okay? At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, low pressure pa rin ang European model. American model, isa na po siyang tropical storm. Huwebes po ng hapon, July 20, severe tropical storm. Friday, July 21st, ang European model, LPA pa rin na active, while ang American model, isa na po siyang typhoon. And Saturday ng gabi, minimal typhoon na po siya, or category 2. Dumadaan po sa, malapit po sa coastal waters ng Kabikulan, while yung European model, posibleng tropical depression din. Okay? Although mas malakas yung American model, alam natin na aggressive po pagdating sa forecast ang American model, but binablend po natin yan kung ano magiging katotohanan yan, especially pag within 3 days. But pag more than 5 days, ito 8, 9, 10 days, wala pa yan. Mababa po ang probability. Huwag po tayo mag-worry. Huwag niyong pakinggan yung mga alarmist dyan sa YouTube. Ang dami kasing nagbabalita na akala mo matutuloy para lang magkaroon ng hits. Okay? So, yan lang po ang pinapakita na yung weather system na ito. Si European model ay magiging tropical depression. Dadaan po sa dating dinaanan ni 95W. So, yan po ang pinapakita na yon. While yung American model ay mukhang patungo po dito sa may area po ng extreme northern Luzon on July 22. Pero nasa east pa yan ng Bicol. So, let's hope and pray mag-change pang forecast. Actually, mag-change pa po yan kasi pag 10-day forecast, nasa 0 to 10% ang probability. So, no worries. Okay? Meron pa po tayong 10 days to wait. Pag pumasok tayo sa within 5 days, ay medyo maghanda-handa tayo kapag hindi pa rin nagbabago ang forecast. But magbabago po yan. Kasi sa mga ganitong panahon ng July, lahat ang mga track ng bagyo ay mostly po ay patungo po dito. Okay, paakyat. And ang dahilan po niyan ay dahil po sa high pressure dito. Iyan po ang nag-guide sa kanya para i-move paakyat itong mga weather systems nito. Also, makakatulong din yung habagat. Okay? So, yan po ang ating forecast mula sa European at American model na nagpapahiwatig na meron pang isa next week. So, kapag meron yung dalawang model ay medyo 50 to 60% probability baka matuloy. So, we will keep you updated, okay? Punta na natin ating rain forecast. Punta na natin ang ating rain forecast. Ito po yung forecast na yon ngayong gabi. So, yan po yung mga ulan na pinapakita na yun sa Luzon dahil po sa low pressure. Bukas po ng hapon, Biyernes, ito na po yung ulan. Patuloy pa rin papaulan sa Luzon. Kasama po ang ibang areas po ng Bicol, Western Visayas, Mimaropa, at Western Mindanao dahil po sa habagat. Then, Sabado po ng hapon, mukhang yung ulan ay patuloy pa rin dito sa may area po ng Cordillera, Administrative Region, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, at Zamboanga Peninsula. Kasama din po ang ibang areas po ng Eastern Visayas, Masbate, at Bicol Region. So, may mga monsoon rains pa rin tayo bukas sa Sabado po ng hapon. Linggo ng umaga, pagdating naman po ng linggo ay patuloy pa rin yung epekto ng habagat sa Visayas, Bicol Region, at ibang parte po ng Luzon, kasama po Metro Manila,
Ito naman pong mga thunderstorms po ito sa may area po ng Caraga. So, wala naman po yung kinalaman dyan ng habagat. Although, may influence din, may konting hangin mula sa Timog Kanluran. So, nagkakaroon lang po dyan mga localized thunderstorms. And then sa Lunes, ay patuloy pa rin yung habagat sa Luzon at may Maropa, Bicol Region, may maulan pa rin. Tuesday, July 18, dyan pa rin po yung mga rainfall na po sa hapon. So, every afternoon po ito. So, may nakikita po pa rin tayong epekto ng habagat. And then, sa Wednesday, yan na po. Medyo sa western section sa Luzon na lamang po ang epekto ng habagat. And then, sa Huwebes, halos mga localized thunderstorms lang po ito. Nandito na po ang habagat sa West Philippine Sea. But ito yung ating babantayin. Another system approaching. Okay? July 21, Friday, July 22, Saturday, approaching the coastal waters of Bicol Region, kasama po Catanduanes at Caramuan Peninsula ng Camarines Sur or Partido District po yan. So, magkakaroon po dyan ng mga ulan pagdating ng Saturday, July 22. Again, hindi pa po ito sure. Okay? Highly uncertain, less than 10% ang probability. So, marami pa pong pwedeng magbago. Ang pinipray po natin, sana ang track nitong magpo-form ay dito po. Paganyan po ang track niya. Why? Para safe po sa ang ating bansa. Mas kahit mag-track siyang ganyan, maghihila pa rin yan ng habagat. So, magbibigay po rin ito mga blessings na ulan sa ating bansa, sa agricultural sector, as well as sa mga hydroelectric power plants. Okay? So, yan po ang ating latest. At bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks. So, sa week 2, valid July 19 to July 25, dito po sa may West Philippine Sea or South China Sea area, ay nasa more than 60% of a tropical cyclone formation. So, yan na po ang 95W na posibleng maging bagyo na po dyan, maging dodong, at maglalandfall po sa may Southern China or Vietnam. And then, dito po sa may Eastern Philippines, ito na yung possible egay kung matuloy sa may east po ng Kabisayaan. Nasa more than 40% ang probability na magde-develop. Okay? At nakikita po ninyo yung ulan niyan. Epekto na po yan ng papalapit na El Nino. Kasi pag wala namang El Nino, hindi naman masyadong maulan dyan. Week 3, valid July 26 to August 1 with a very low probability, less than 30% ang probability po nito. Ang Luzon ay nasa more than 50% of above average rainfall, while the rest of the Philippine Islands will remain neutral. Normal po ang klima. Ibig sabihin, ang ating weather conditions sa umaga, mainit. Sa hapon, may chances of isolated to scattered rain showers or thunderstorms or pagkidlat at pagkulog. Yan po ang mangyayari hapon-hapon kapag walang weather system kung neutral. So yan po sa last week of July hanggang unang araw po ng Agosto. Okay, so dyan muna natin tatapusin ang ating update na yung araw po ng Huwebes ng gabi. At babalik ulit tayo within the next 2 days, probably this Saturday. But kung maging bagyo po yung LPA 95W, magbabalik po tayo bukas, Friday, para ibigay sa inyo ang special coverage doon sa pa-exit na pong si LPA 95W. Bukas po ng umaga o hapon, nasa may west coast na po yan ng Ilocos Region or west coast ng Central Luzon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua saying magandang gabi sa inyong lahat. I hope nasa magandang kayong kalagayan. Mag-ingat po tayong lahat sa mga possible na mga pagbabaha at landslide. At gayon din po sa may slopes ng Mayon Volcano, mag-ingat po kayong lahat sa possible lahar. Hopefully, sana hindi naman po ganun kalakas ang ulan para safe pa rin po kayong lahat dyan. See you again in the next 2 days. Maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Diyos mabalos po sa inyong lahat.